Grabe oh. Nagbubuhol-buhol na yung mga kotse. Hindi makatawid ang maliliit. Yun lang. Pagka lumusot tayo doon, Brett, hindi balik tayo. Kaya. Ayun ba, kaya naman nung kulay pula. Ayaw, kaya. Ayun po. Diyos ko. Here's the situation now. Bataan. What happened, Bataan? At mapapasukan ka ng tubig sa transmission. Okay. Pwede umabang ng test. Ay doon kaya sa... Tapos naman pala dito sa may after ng Hyundai.